On this video, mag-haul tayo ng mga items na natanggap ko recently. Okay, sige na. Ito, disclaimer guys, yung ibang products dito, I mean yung ibang parcel na buksan ko na kasi sobrang tagal na nila pinadala. Papakita ko na lang ulit sa inyo or isi-share ko sa inyo. Okay, so, to start off, ito yung mga watches na napanood nyo dun sa recent review namin or yung recent video namin na parang iniregalo namin sa isa't isa ni Jet. So, this is from Andan Urban Watches. So, meron silang website and actually binigyan nila kami ng promo code or parang ano ba tawag doon? Parang discount code na pwede nyong gamitin kung sakaling gusto nyo umorder ng mga ganito. So, ipapakita ko lang ulit sa inyo guys. And dun sa mga viewers na hindi pa napanood yung video, I will link the video guys para mas makita nyo yung detalyado. So, ito parang ano na lang, just quick glimpse na lang. So, meron siyang ganitong box and nasa loob yung pinaka-watch. Ito mga watch na to is customizable. So, pwede nyo silang i-mix and match according dun sa preference nyo and personality para mag-suit sa inyo. Okay guys, so next parcel or next items, this is from Colorette. The It, dun sa mga hindi pa nakakaalam, proudly Pinay made to or locally made here in the Philippines. And I am very excited na ito yung first products na natanggap ko from them and they actually sent me a lot. So, meron silang mga Sea and Rose Water Micellar Cleanser. Meron silang Sea and Rose Water Micellar Cleanser and eto. Yung isa pala is unscented and yung isa is scented. So, basically, yun lang yung pinagkaiba nila. Scented and unscented. Ayan. And then, actually, sobrang dami nito, guys. Lalo-lalo yung mga lip products. Abangan nyo na lang sa mga upcoming vlogs or mga Instagram post ko kasi papakita ko sila doon. So, anyway, pinadalhan din nila ako ng mga eyebrow products or yung mga eyebrow pomade nila. And, ito, very excited na akong gamitin. So, they have two shades which is the thick chocolate and steady brown. So, ganyan yung pinaka-itsura. And then, what else? So, ito yung mga Colorette Lip Locker. Meron tayo 4 shades, I think. Teka, punta ko sa inyo kung ano yung pinaka-itsura nila sa loob. Square type container na clear yung pinakalalagyan. So, basically, kitang-kita mo kagad kung anong color yung lipstick and ay, ang bango! Oh my mint! Sobrang addict talaga ako. Marami ito ay actually 4. So, yung mga swatches, abangan nyo na lang sa Facebook or Instagram. I will do some swatches as well. Ayan. Try nyo to guys, Colorette. Sobrang tagal na nila sa industry and I'm sure maganda rin yung quality ng mga products nila. Ito, try ko din gawa ng swatches kahit sa arms na lang. Kasi baka ma-RIP yung lips ko, di ba? Pag inano ko to. Pero for sure, isusuot ko to and mag-selfie tayo. And guys, abangan nyo kasi yung mga iba dito, hindi ko naman talaga magagamit. And sobra-sobra to para sa akin. Kaya I will be sharing some of this for giveaway. And syempre, meron din silang mga lip and cheek product or ano bang tawag nila dito? Color Tint Intense Blend Lip and Cheek Oil. So, hindi ako fan ng mga tint, pero susubukan natin itong gamitin. And kung ano man yung hindi ko magustuhan na color or hindi babagay sa akin, syempre, for giveaway yun para sa inyo. Ayan, may kasama pala itong pangkilay or yung eyebrow applicator with spoolie doon sa pang-eyebrow pomade or yung pangkilay. So, ang cute to. Parang katulad niya yung style ng Anastasia Beverly Hills. Sobrang ano to guys, sobrang handy. Kasi meron ka ng spoolie, tapos may applicator ka. In one, ano tawag dito? In one brush. Charot. So, ayan. Maraming salamat po, Colorette Cosmetics. Make sure to follow them guys on Instagram, Colorette Cosmetics. Okay, next items are from Club Clio. So, nagpadala sila ng Goodal Ferment Beauty. So, this is their line of skincare. So, ayan yung pinaka-itsura ng lalagyan nila. Merong box, tapos nandun sa loob yung items. So, meron tayong Green Tangerine Moist Serum, Green Tangerine Moist Fresh Toner, and yung isa ay Green Tangerine Moist Cleansing Foam. Although, aaralin ko muna guys, kasi syempre, alam nyo na, pregnant ang lola nyo, hindi tayo pwede
pwedeng basta-basta gumamit ng mga kung anik-anik na products. So, Club Clio, thank you so much! Okay, so next products are from Paintbox Artistry. So, sobrang dami nitong mga goodies nitong mga goodies. Unfortunately, hindi ako nakapunta dun sa workshop nila, but they are so generous enough na padala yung loot bag nila sa akin. Kaya guys, maraming salamat. So, Paintbox Artistry is nagko-conceptualize sila ng mga workshop. And actually, yung mga nagwo-workshop doon is mga makeup artists and even mga bloggers and vloggers. So, mga social media influencers na talagang art nila yung pagme-makeup. And make sure to follow them on Instagram kasi madalas silang nagpapa-workshop and nagpapa-events para maging updated kayo, guys. So, ito mga iWhite Korea products. You know naman, guys, na user talaga ako ng iWhite. Especially yung moisturizer nila. Sobrang love ko yun, as in. So, meron tayong whitening sleeping cream mask. So, mga sample sizes. Or, I mean, yung mga sachet packs nila na pwede din kayong bumili ng mga ganito like for gusto nyo munang subukan. So, meron pa tayong mga BB Holic Everyday BB Cream. Ito guys, maganda to. Actually, suitable siya for Pinay skin kasi yung color nila is yellow undertones. Kaya maganda talaga siya. Pwede nyo itong subukan. Tapos, meron tayong whitening, 2-minute whitening miracle. Hello! More BB cream! Meron pa ako nito, guys. Tapos, yung ginagamit ko, hindi ko pa naubos. So, meron pa tayong facial wash, whitening Vita. And, itong Aqua Moisturizer, whitening Vita. Ito yung pinaka-favorite ko talaga sa lahat ng products ng iWhite. Tapos, sumunod yung mga pang-strip na mga whiteheads, blackheads. So, yan. Ito, Slim Fit Lifting Cleanser by Purine. Ito. So, siguro siningit na lang to. Kasama dun sa goodies nila. And meron pang isang paper bag na ang laman naman ay mga Jergens. Sobrang bango. Mga Jergens products. So, meron tayong antibacterial soap na cleanse and moisturizes. Mild soap na cleanse and freshens. Tapos, ito pa mga hydrating coconut moisturizes and softens. Lotion for dry skin, tapos daily moisture, hydrates and smoothes. Smoothes na talaga! Smooths yan. Smooths. Hydrates and smooths. Ganon. Dry skin moisturizer. Ito ay mga products from Caronia Free Spirit Collection. Wow! Alam ko kanina ito mapupunta. Kinahanay, tsaka kay Jazz. Mayroon sila mag-cutics. So, meron tayong mga nail lacquer from Caronia. Yan. 5 pieces. So, maraming salamat dun sa mga brands na nag-sponsor sa Paintbox Artistry. And, of course, Paintbox Artistry. Thank you guys for remembering me and pinadalhan nyo ko ng mga goodies nyo. Maraming salamat talaga. Ito, nakita ko na, Diyos ko. Putol na yata. Si Skylar talaga, nilaro niya kasi ito, guys. So, meron tayong creamy bubble color for rich and long-lasting color. Raspberry brown yung color niya. Ito, first time ko palang makakagamit nito or first time kong nakatanggap nito and hindi ko alam, guys, kung pregnancy friendly to. So, dun sa mga nakagamit na nito or nakatry, let me know down on the comment box kung pregnancy friendly ba ito ang product na ito, guys, kasi ito daw yung tipo ng pang-color na sobrang hassle-free kasi para mo lang siyang isi-shampoo sa hair mo tapos magbabubbles lang siya ng bongga. Ito na nga pala, including your hair color, galing naman to dun sa event na pinuntahan namin. Event to ng UMAP Philippines, so in collaboration with Mukha Studio. Kaya, ito yung mga nakuha kong products from them. More Caronia products, guys. Sobrang bait ng Caronia kasi talagang all-out support sila sa mga sponsorship and all. Kaya, meron tayong mga nail lacquers, tapos itong cuticle sanitizer, nail polish, and cuticle remover. Tapos, merong revitalizing soap and wash. Meron din ditong Biore Aqua Rich Watery Gel na, ano ba to? Sunscreen ba to? Sunscreen.
So, paano ba to? Pampaglow. Mampaputi ba to o food supplement? So, ito, feeling ko, hindi siya pregnancy friendly. Kaya, titingnan natin kung gusto ni Ate Jazz. Pag hindi, isasama ko sa giveaway nyo, guys. Ito, items from... Wow! Ang daming sabon! Hello! Wow! Ang cute! Meron tayo... this is from Olivia & Co. Revitalizing Soap. Ang cute, oh. Orange, black, and white. Or, like, katulad ito, oatmeal plus honey soap. Yan. Ultimate Whitening Scrub. Tomato cream. Wala, amoy. Sunod is this tomato serum. Usong-uso to ngayon, yung mga serum-serum. Ito, Lilac Lush. Intensive Whitening Lotion. Wala ba kayong mga tanning lotion? Charot. So, Pink Pony na triple whitening lotion din. Diyos ko. So, ito, meron tayong mga whitening lotion na, you know naman me guys, na hindi ako nagpapaputi. Kaya, alam nyo na. Intensive whitening soap, intensive whitening toner, bleaching cream, intensive whitening cream, and clarifying solution. Maraming salamat po, Olivia & Co. You can follow them on Instagram. Kung interested kayong gumamit ng mga ganitong products, guys, support natin yung mga local sellers natin or yung mga Proudly Pinay products. Yung mga products na to, hindi ko sila agad-agad gagamitin without asking or without researching kung safe ba siya for me. And as for you guys, be careful lang din sa paggamit ng mga whitening products, especially yung may mga whitening factor kasi merong mga ingredients na hindi intended or bawal talaga sa mga buntis. Kaya, make sure to do your research first, syempre, di ba? Huwag mo nang unahin ang pagpapaganda, unahin nyo yung kalusugan nyo and yung safety nyong mag-ina. Meron tayong box from BTLA from the exclusive distributor of LA Girl Philippines. Merong 4 na products sa loob. So, powder na merong kasamang sponge. They sent me ng dalawang shade. So, yung isa sobrang puti niya, guys. Tapos, ito ay ganun din. Powder din. Pressed powder. So, ivory, sand, and toffee. 3 shade. Tapos, merong cream foundation. So, ang shade nito is Taffeta. BTLA cream foundation. Ito guys, yung cream foundation, binuksan ko na siya and meron siyang 15 grams na product sa loob. Nadudot! Ganito yung itsura niya sa loob. So, cream foundation talaga siya. Para siyang oil-based kasi medyo parang nakikita ko yung mga oil na nagbe-build up and umaangat siya dun sa pinaka-product. But anyhow, susubukan talaga natin to. And another one is the Intensive Eye Gel Cream. Hydrates, illuminates. So, yung mga LA Girl user dyan, yung mga products na nakikita nyo na binibenta sa mall na LA Girl, so same company sila na gumawa, or I mean, nagbebenta dito sa Philippines na BTLA. Ay, meron pa palang isa guys. So, this is the Pure Skin Fast Penetrating Acne Fighting Cream. Natural formula. Oh, pangtigyawan. Meron tayong mga products from L'Oreal Paris. So, this is the L'Oreal Paris Infallible Pro Matte Liquid Lip and Lip Liner. So, yung mga liquid lipstick, may kapartner siyang lip liners. Actually, guys, itong products na to, gagawan ko sila ng video. Yung, kahit yung very quick swatches lang, para makita nyo yung itsura nila sa lips. Kasi first time ko palang makakatry ng liquid lipstick from L'Oreal. This from Yaponini PH. Nagpadala sila ng CP1 Oriental Herbal Cleansing Shampoo and Cleansing Treatment. Ang ganda na lagyan nila, oh, diba? Very girly. Super playful nung packaging nila. Make sure to follow them on Instagram, Yaponini PH. Thank you, guys! Meron pa tayong basket from L'Oreal Paris. So, ito naman is skincare products. Teka. Tignan natin. Meron tayong Revitalift Laser times 3. Recharge, Replump, and Refine na
Skin Anti-Aging Power Water, Revitalift Laser 3 na anti-wrinkle, plus anti-spot, Total Care with SPF 27 PA+++. Tapos, meron tayong day cream, night cream mask, anti-aging transforming eye cream, and renewing anti-aging serum. Tapos, meron silang parang mini token for Nina. Wine siya actually na nasa maliit na bottle. So, ayan. Maraming salamat po, L'Oreal Paris. I'm not sure guys kung available na to locally sa mga L'Oreal counters or Watsons. Okay, so last items are from a subscriber, I guess. Hindi ko lang po kilala kung sino kasi natanggap ko tong box na to. Wala siyang pangalan. And parang wala din naman nagme-message sa amin lately kung may natanggap na kaming box coming from them or dumating na ba yung mga pinadala nilang stuff or whatever. Pero guys, maraming salamat. And kung sino po yung nagpadala nitong mga, actually nakabalot siya from Cebu, yung pinanggalingan niya. And nagpadala po sila ng balikbayan box para sa aming family. So, for me, kay Jet and kay Sky, maraming salamat po. Ito sila. Papakita ko sa inyo guys, actually, yung rubber shoes. Ito na yung ginagamit ni Sky na rubber shoes na napanood nyo sa Japan. So, binigyan nila si Sky ng Mickey Mouse na rubber shoes na umiilaw. Ang cute, umiilaw siya. Saktong-sakto po yung rubber shoes kay Sky and gustong-gusto niya. Maraming salamat po. Meron ding mini sandals si Skyler na gladiator yung style. Ayan. Merong short. Merong long sleeve na blouse for Skyler. Salamat po ate or kuya sa nagpadala. Teka, anong size ba to? Sakto to sa akin, size 8 kasi sinukat ko na po. Tapos, may nagbigay din sila ng guys, ng sandals para sa akin. Tapos, ito, polo para kay Jet. And then, more blouses for Skyler. Cute, emerald green. Tapos, binigyan din po nila ako ng blouse or jump short. Actually, jump short siya eh. Oh. Short siya na sobrang sexy. Pero ito, super excited na akong gamitin kasi alam nyo na guys na creepy! Kasi pag nanganak ako, magbe-breastfeed ako kay Sky and kailangan ko na naman yung mga damit na easy access. Kaya, very perfect itong mga ganitong style. Ate or kuya, maraming salamat po. Kung sino man po yung nagpadala nun, sana mag-comment kayo sa comment box or i-message nyo po kami sa Instagram again. For sure, nagtanong po kayo kung saan yung address ko and sinabi ko yon. And sa sobrang makakalimutin ko, hindi ko na ma-remember talaga kung paano tayo nag-usap. Kaya gusto po namin magpasalamat personally and directly. Kaya sana po mag-message kayo. Maraming salamat po talaga. Tapos ito, last item na pala to. Last items. Nakalimutan ko yung yung pangalan na nagpadala nito. Yung shop niya. So, I believe si sis nagagawa sila ng mga damit na nagko-customize sila ng mga terno or yung mga matchy-matchy, mga twinning sa inyong mga baby girl or baby boy. So, ito para sa akin. Tapos, meron siyang katernong shorts. Kay Sky, ganyan din. Meron siyang short. Tapos, katerno kami ng blouse. Meron si Skyler ng jump short. Tapos, ito yung akin. Oh, ganun din. As in, kung ano yung sa baby, ganun din yung sa nanay, guys. Pares na pares ng style. Ayan. Maraming salamat. Sis, sana mag-message ka para mailagay ko yung link mo dito sa baba. Just in case may mga viewers na gusto mag-try ng mga items na binibenta nyo. Okay, so this concludes our haul for today. Ay, naku, naaning-aning na ako. O sige, bye-bye na. Good night. Thank you guys for watching. Oy, don't forget to subscribe, like this video, and comment down below. Tapos follow nyo din kami sa Instagram and Facebook of Friends. We'll see you again on the next video. Bye!